Ayan, bali sa videong ito ay itutour ko nga kayo dito sa kabilang area namin na kung saan nakapagtanim nga kami ng mga napier na para sa aming mga baka. Charas! So ayan, hapon na nga niyan guys at nandito nga kami sa kabilang area as what I am saying. O, di ba? Ang OA! So ayan nga pala si Dave namin sa ngayon at napakakulit din talaga niyan. Ayaw niya magpaawat. Talagang gusto niyang mag-cuddle din. Parang tao lang, di ba? So anyway, ayan maglilipat kami sa kanila dito sa malawak na area at hindi ko mabuhat dai at hindi ko makuha yung kanyang panali. Kaya ayun, nilagay ko na lang muna sa floor yung ating bedju. Syempre, kailangan masali yung ating sarili para sabihin na may ambag sa lipunan, di ba? Pero meron naman talaga kahit papano. So ayan, ang ganda ng tama ng lighting ng time na yan kasi pa sunset na yan. And yung nasa likod ko, bali hindi pala ito tour, no? Bali kung ano lang yung nangyari nitong time na to kasi hindi naman ako nag-tour talaga sa mga napier. So bali yan yung mga napier na naitanim namin nung mga nakaraang buwan or yung March siguro yon. O di ba? Hindi pa sure talaga, no? So etong isa naman ay si Bambam at siya naman ay isa din sa mga alaga namin. Bali dito silang dalawa ni Bambam tsaka ni Dave maglalagi for the meantime or naglagi kasi matagal na tong video na rin to, no? At ngayon lang talaga na-upload. O, di ba? Sinabi ko na lang sa inyo baka kasi meron kayong mga notice sa aking mga voice over na parang ang redundant or ang gulo-gulo kasi sabi niya ngayon tapos bukas tapos at magpakailanman. No? Chares. So anyway, yung part na yan, yung may mga lawaan, dyan nga namin nilagay yung aming mga napier at sa ngayon ay napagkukunan na nga namin. Ayun lang, salamat, ingat!